Partner! Ay! Eto na! Ang bilis naman! Aha. Nagpaparamdam na kaagad! Ang ating Mahiwagang Burnay! Sampung taong gulang pa lamang ay kinakakitaan na ng pagiging palaban ang batang si David. Sa isang car accident ay napuruhan ang kaliwang braso ng bata at kinailangan itong tanggalin. Sa kabila ng natamong pinsala ay hindi pa rin natinag ang bata. Nang makarecover mula sa aksidente, ay pinilit ni David ang kanyang mga magulang na i-enroll siya sa isang judo class. Sa pangunguna ng isang matandang Japanese judo teacher na kung tawagin ay sensei, ay nagsimulang mag-aral ng judo si David. Bagamat hindi kompleto ang mga braso, ay naging masigasig ang bata sa pagtitraining. Sa loob ng 3 buwan, ay isang teknik lamang ang itinuro ng judo teacher kay David. Dahil dito, ay nagsimulang magtaka ang bata. Sensei, hindi niyo po ba ako tuturuan ng iba pang techniques? Paulit-ulit na lang kasi yung iniensayo kong moves. Tanong ni David. At sumagot ang judo teacher. David, ba't ka ba epal? Di ba ako teacher? Huwag ka masyado maraming opinion, sumunod ka na lang. Di ba student ka? Kaya ka nag-enroll sa akin eh. Ano ba? Epal match? At sumagot ang judo teacher. David, yan lang ang teknik na alam ko. At yan lang ang teknik na dapat mong malaman. Hindi pa rin lubos na maunawaan ni David ang sinabi ng kanyang guro. Ngunit dahil sa pagtitiwala niya dito, ay ipinagpatuloy na lamang niya ang kanyang pag-iensayo. Ano kayang technique yun, no? Oo nga eh. Egg roll siguro, Correct. lagi pa ulit-ulit. Tama. Pero judo class. Pero tinuro egg roll. Maski ako estudyante, magtatanong din. Sir, Iba-ibang technique naman, oo nga naman. Paglipas ng ilang buwan, sumalang na si David sa kanyang kauna-unahang tournament. At laking tuwa ng bata dahil madali lang niyang naipanalo ang kanyang unang 2 laban. Walang braso yan, partner ha. Galing ah. Subalit ang pangatlong laban ni David ay sadyang naging mas mahirap para sa kanya. Ngunit sa gitna ng pagtutuos, ay tila nawala ng pasensya ang kalaban ni David at agad-agad na sumugod sa kanya. Hindi naman natinag si David at muli ay maayos niyang nagawa ang nag-iisang judo technique na alam niya. Sa laban na ito ay panalo na naman si David. Galing ah. Manghang-mangha si David sa kanyang sarili. Hindi siya makapaniwala na aabot siya sa finals. Sa pagkakataong ito, ay di na biro-biro ang kanyang huling makakalaban. Di hamak na mas malaki at mas malakas ito sa kanya. Bukod dito, ay mas marami na itong tournament na nasalihan kumpara kay David. Sa tingin ng marami ay hindi kakayanin ni David ang huli nitong kalaban, lalo na't siya'y meron pang kapansanan. Kaya bago pa magsimula ang laban, sinubukan ng pigilan ng referee ang match-up. Teka, time out muna tayo, sabi ni referee. Agad na tumayo ang judo teacher at sinabi, hindi po, referee. Hayaan niyo si David na ituloy ang laban niya. Dahil sa paghintulot ng judo teacher, ay nagpatuloy ang laban ni David. Sa isang
Hindi pala, sa gitna pala. Medyo naduling lang ng konti. Naduling ako ulit ang font eh. Dahil sa pahintulot ng judo teacher ay nagpatuloy ang laban ni David. Sa gitna ng pagtutuos, ay isang pagkakamali ang nagawa ng kalaban ni David. Lumuwag ang depensa nito. Akala ko yung yung suot. Lumuwag ang zipper nito. Nabuksan ang sinturon. Correct. Agad naman itong sinamantala ni David at gamit ang kaisa-isang judo move na alam niya ay nagawa niyang patumbahin ang kalaban. Marami ang humanga sa pinakitang galing ng batang may kapansanan na si David. At sa tournament na yon, si David ang tinanghal na kampiyon. Habang bumabiyahe pa uwi, ay isa-isa ni-review ni David at ng kanyang trainer ang mga nangyari sa bawat match-up. Dahil dito, ay isang malaking tanong ang nabuo sa isip ng bata. Sansay, paano po ko nanalo sa tournament? Isang teknik lang naman po na itinuro nyo sa akin ang ginamit ko sa laban. Oo nga, no? At sumagot ang judo teacher. David, may dalawang mahalagang bagay kung bakit ka nanalo. Una, naging bihasa ka sa kaisa-isa at pinakamahirap na judo technique na itinuro ko sa'yo. At pangalawa, ang tanging depensa lang na pwedeng gamitin ng kalaban mo laban sa technique na itinuro ko sa'yo ay ang madakma niya ang iyong kaliwang braso. So since wala siyang braso, walang way para madakma ito. Correct. Walang way para matalo ka nito. Tama. Matapos marinig ang paliwanag ng guro ay naunawaan na ni David ang lahat. Sa tulong ng kanyang guro ay naranasan niya kung paanong ang kanyang kapansanan at kahinaan ay naging isang perpektong kalakasan at katagumpayan para sa kanya. Tama! Galing. Astig, no? Ganun talaga, life in general, mga kaibigan, lahat tayo kailangan talaga natin ng teacher. Correct, kailangan po natin na magtuturo sa atin kahit na gaano po tayo kagaling. Correct. Kahit gaano na po tayo ka-popular, kahit gaano na po tayo ka-advance sa ating field. Meron pa rin po tayong boss, meron pa rin tayong tinitingala, meron pa rin tayong teacher, meron pa rin tayong trainer. Kailangan natin ng coach. Si Manny Pacquiao. Correct. Diba? Bakit? Ang galing-galing naman na niya eh. Sa totoo lang, I'm sure sa ilang years niya in boxing, alam niya na halos lahat ng mga technique, ng mga diskarte. Alam niya na yung moves eh. Pero bakit kailangan niya pang makinig kay Freddie Roach? Totoo. Diba? Ganun talaga, no? Minsan kahit alam na nating lahat. Hindi mo pa alam talaga lahat. Totoo yan. Akala lang natin yun. Kasi may mga bagay tayong hindi natin nakikita pero nakikita ng iba. Diba? Minsan nagagalit tayo pag pinagsasabihan tayo ng kung sino man. Correct. Ng nanay at tatay natin. Nak, gawin mo to. Nak, wag mong gawin yan. Nagagalit tayo. Ma, alam ko nang ginagawa ko. Ma, marunong na ako. Ano ka ba? Laki-laki ko naman. Nakakainis ka naman. May ganun pa. Totoo yan. Diba? Pero sa totoo lang. Correct. Hindi mo pa alam yan. Tama. Kulang pa ang iyong kaalaman. Ganun yan, mga kaibigan. Minsan may mga tao nagsasabi sa atin ng mga bagay-bagay na dapat natin gawin at ang mga sinasabi na lang ito minsan hindi natin nagugustuhan kasi mas bilib tayo sa sarili natin. Wala namang masama doon. Okay naman magkaroon ng kumpiyansa sa sarili. Self-confidence ang tawag correct dyan. At pero, kailangan mo yan para maging astig at para makamit ang gusto mo sa correct, buhay. Tama. Self-confidence, lakas ng loob, kailangan mo yan. Pero hindi dapat magsara ang tenga mo sa sinasabi ng ibang tao. Correct. Lalong-lalo na yung mga magtuturo sa iyo, wag lalaki ang ulo mo. Tama. Hindi ka caricature. Tao ka. Hindi ka drawing. 'Di ba? Kasi pag lumaki ang ulo mo at sinabi mo na mas magaling ka pa sa nagtuturo sa iyo, hindi ka mananalo sa laban mo. Promise. Correct. Tingnan mo 'yan, 'di ba? Kung ipinilit ni David ang gusto niya na Sansay, yung tinuturo mo sa akin, isang technique lang. Totoo, kung naging matigas ang ulo niya, naging pasaway siya. Tinuruan mo ko ng ibang technique.
Diba? Kung naging pasaway siya, edi for sure talo siya. Kasi alam ng trainer kung ano ang strength niya. Ang strength niya is yung technique na yon na kailangang hawakan yung kaliwang braso niya para matalo siya. Since wala siyang braso. Wala siyang kaliwang braso. Hindi mahawakan. So kahit ano pang technique ang gawin ng kalaban, hindi siya matatalo. O, diba? Ang galing totoo yan mga kaibigan. Minsan masyado tayong believe sa sarili natin na kaya pa natin gawin ang lahat. Okay naman yun. Yabang natin. Pakatandaan ang taong sobrang yabang. Wala pong ibang, yung sobrang taas ng tingin sa sarili. Totoo. Wala pong ibang pupuntahan yan kundi pababa. Babagsak ka din. Correct. Matuto tayo makinig sa sinasabi ng ibang tao kasi mga kaibigan, at some point in our lives, as in meron tayong mga bagay na hindi natin nakikita ng ibang Correct. tao. Tama. Di ba, Mariel? Oo nga, no? Mahina pala ako sa ganitong bagay. Ba't hindi ko agad siya nakita? Correct. Kasi mayabang nga tayo. Correct. Masyado tayong believe sa sarili natin. Huwag ganun, kabisyo. Diba? Try to listen. Listen, makinig ka. Hindi mo pa alam ang lahat. Hindi ka naman Diyos Diyos ka ba? Sige nga kung Diyos ka, pakinisin mo si Chuper. Sige nga kung Diyos ka, patibayin mo tuhod ko. Di ba, bigyan mo ako ng baby boy ngayon na. Di ba? Totoo, hindi ganun hindi ka Diyos, hindi ka perfect eh. You still have to learn. Correct. Marami pa tayong sa buhay na ito, marami pa tayong kakaining bigas. Correct ka. Diba? Kahit nga matanda na tayo minsan, hindi pa natin alam ang mga bagay-bagay sa mundo. Makikinig pa rin tayo sa mister natin. Correct. Sa misis natin. Let's learn to listen mga kabisyo. Importante yun. Makinig sa sinasabi ng ibang tao. Ngayon, kung hindi natin nagustuhan ang sinasabi nila, well, take it constructively. Diba? It's part of learning. Correct. Thank you, Maywagang Burnay. Salamat sa napakagandang kwento ngayong araw na ito. Ang mga kwento po ng Maywagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like ng like, share ng share para marami po ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Correct. At alam nyo po ba mga kabisyo, pwede nyong pakinggan yung mga past episodes ng Mahiwagang Burnay sa website po namin, www.loveradio.com.ph. Kasama nyo ngayon ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay memorize nyo na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! 90.7 Love Radio.